Oh, wait. From SM, Shop SM. Jersey. That's my baby. That's my daddy. Rice cooker. Oh, this is a rice cooker. Okay. Unahin natin to. Wait lang. Ito ay, please be sure to record a full video while unpacking the, ayan, yan, full video daw. Ito ay coconut milk. Butaw. Organic. Ito siya.
Ayan. May scratch tape pa siya. Ito siya, premium coconut milk powder. Ayan. Mula sa Eat Organico sa Shopee. Ayan, ilalagay ko kung magkano. Lalagay ko na lang dito kung magkano ko ito nabili. Ayan, so ito ay 250 grams. Sabi dito 100% organic. High dietary fiber, no added sugar, gluten-free, and non-GMO. So, ayun dun sa mga napanood ko, pwede itong gawing substitute sa coffee mate. Ayan, kasi naglit ako mag-coffee. So, bumili ako na ma-try. Hindi ko pa siya na-try. Actually, lahat ng coconut oil, yan pwede sa mga low carb. Bawal yung mga ibang oils. Kasi yung mga ibang ingredients yun eh. Bawal yung vegetable oil, ito coconut oil, ito coconut milk powder, coco aminos, yung mga ganun. So, pwede kayo mag-search kung hindi lang naman gawin itong low carb diet. Marami sa Facebook mag-vlog ng mga low carb diet. May Dr. Lim. Ayan. And ito, sa next, mas malaki siya kasi mas marami to. Ayan, open natin. Ito ay Kirkland Organic Almond Milk, Gold Fish Yellowfin Tuna, yung dilata. Rico Breakfast, Sila Coffee, Organic Virgin Coconut Oil. Yung coconut oil pakasama din sa mga coco-coco. Mabilis nila mag-ship, guys. Paka-order ko lang ng umaga, mga ilang oras lang, nag-ship na. Isang araw lang, parang kahapon lang to. Kahapon lang sa in-order. Hindi ko na kaagad. Ayan, well pack naman siya. Full pack, pack na pack. Ayan. So, bawat item, nakasilo. Ayan, bawat item meron siyang, ito yung plastic yung lalagay. Grabe, napakagaling. Kapal na. So, yung Ricoa breakfast. So, pwedeng ihalo sa mga pancakes, coconut flour na gagawin ng pancakes. Siguro kung gusto mag-vlog ako ng mga pancakes. Kasi may mga ingredients na. And nakabakasyon kasi kami ngayon, kaya nakapag-vlog-vlog mga 2 weeks. So, patapos ng 1 week, lang pang another 1 week. So, sinasamantala ko lang mag-video habang hindi pa bumabalik ako sa atin. So, ito siya. Gusto kong sinilagayan para mag-video ako ng review. Nilalagay ko na lang. So, ito, 1. Marami pa. Ito, alam ko to, yung milk. Kasi hindi naman nababasa siya. Pagkapal ng plastic. Sayang lang. May box pa. May box pa, may ganito pa. Parang too much waste. Ano ba? Grabe. Pack na pack. Well, pack na pack. My God. Kudo sa seller. Napakahirap buksan. Hindi naman babasagin yung laman nito eh. Pero mabubutas. Kaya siguro ba? Oh my God. I cannot. Grabe yung pagkakapak. Pwede namang hindi buo yung plastic. Ang hirap buksan. Oh my God. Just go. Nakukuha rin. Ang hirap po. Oh my God. Ano pa yun? Oh my God. Grabe. Hirapan ako magbukas sa seller. Ito naman ito. Low carb din ito. Okay. Pagka nag-low carb ka, lagi i-check. So, lagi i-check yung nutrition information. Kung may low carb ba. Kung may carbs ba. Let's make sure that's happy. Ito naman yun. Angel hair shirataki noodle. Pwede mo siyang gawing ito yung parang pansit. Ayan, gusto mo na lang yung mga ingredients sa gulay. Kasi pwede naman yung mga gulay. Grabe gumagano nun eh. Last one, what's this? Ano na yung coconut oil. Grabe. Ang kapal ng plastic sa'yo. Tingnan lang. Matigas ng gulo. Hindi na tulog yung coconut oil. Ayan, walang leak. Ang galing mag-packing color.
Virgin. Virgin coconut oil. Ayan. Pwede ihalo sa mga niluluto. Ayan, so wala na. Complete ko. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Complete. So daming basura, oh. Oh gosh.